Mga ito yun. Yan na naman. Malaki to. Mga katayo. Ayun eh. Ayun. Size na naman na. Papatikimin natin sila ng ano, pulahan. At bali umulan kasi kanina. Bali nagbanding na lang kami. Malamig. Naubasa kami. So napagkasunduan ng grupo. Alam na. Bumili kami nito mati. Uy, usula. Kapit bahay ko kung tismosa. Ay, Diyos, patay tayo dyan. Okay lang ba yun? Magbago ka na. Good morning, good morning, good morning, good morning mga kasoy. Yan, welcome ulit sa panibawang fishing adventures natin. So, race back tayo mga kasoy dito sa may Sokmon People's Park, Barangay Sukat. Yan, sa fishing spot na walang kasawa-sawa. Dito mga kasoy, sa may pulahan. So, mamaya mga kasoy, baka darating si Kabiwas TV tsaka si Kachoy Roderick. Yan, darating rin siguro. Tsaka baka may mga maahabol pang mga NC Anglers group dito. So, ang kagatan kasi dito mga kasoy, bali maaga talaga. So ganun pa rin mga kasoy yung gagawin natin as usual. Papakain muna sila ng feeds na buy one. Basak. Lagyan natin yung kung sa kalendar din sila Kabiwas TV tsaka si Tol Erwin. Tsaka si Kachoy Rake. Dito may spot na sila. Para madawian na ba. Yan. Tara, start tayo. Mga kachoy, pasensya na pala kayo mga kachoy. Pabalik-balik tayo sa spot. Bali ito lang kasi mga kachoy yung maganda yung huli natin na napupuntahan eh. So mayroon naman mga kachoy sa may Binangonan. So bali kasi alam nyo naman, ito yung pinakamalapit-lapit na sa area ko. Bali pag sa Binangonan kasi mga kachoy, nasa 60 kilometers yung layo para sa atin. At least dito mga kachoy, sure ball. Walang 0-0. Although marami naman doon sa Binangonan mga kachoy, maraming spot naman tayo mapupuntahan. Kaso iwan ko ba ba't dito ko lagi dinadala ng mga kachoy, ng imahinasyon ko. Kaya mayroon pala mga kachoy darating na isang subscriber natin dito, si Kachoy Ayen. Baka matuloy sa dito mga kachoy. So hintay lang natin. Yun mga kachoy, ito na yung unang setup natin mga kachoy. Sit-up tayo yung pangalawa mga kachoy. Ang bilis ng kibit dito mga kachoy pag maaga pa. Ayan mga kachoy, pangalawang sit-up natin. Parang makara. Ayan na mga kachoy. Mga kachoy, first cuts. Pulahan ito mga kachoy. Ayos na mga kachoy, umisa na to. Okay. Nakaraan boss, nakarami rin kami dito eh. Yan. Oo. Sarap lang kasi pagkagatan, hindi ka talaga inip eh. Oo nga boss. Yun, nakaisa na tayo boss. Uy. Paghapon, 5 piraso lang. Kahapon doon, nagpuntahan sila sa Saan po? doon sa gilid. Ay, sa bottom sit up. Talagang ang dami na nagrupo-grupo eh. Sabi, libubulan, di ba kaya no? Doon yung matay sa kabila, yung matay sinasabi ni Kuya. Binugaw lang ng mga bata, lalapad pa naman. Ayan naman mga matay. Yan na naman. Malaki to. Mga katay. Nasa mababaw lang talaga. Mga good size pati boss. Ito na yan. Ganda nga rito, kaya nga binabalik Wala yung mga ruyo eh. Two shot. Two cuts na to, ayun, atoy. Two fish in the house. Meron dyan Bibigta dito sa kay... Kala ko ba? Diba? May fish daw, sabi ng fish niya. Trabaho tong isa ko mati ah. Sa TV sa kalaki Kailan sitapan ko ng... Boss, dalawa. Ayun naman Dami. Huli ka, yun. Naman Tapos na bawal yan. Yun boss, katoy. Lagi sa labas yan. Tatlo na. Ginagawa nyo. Dito boss Wala bang kontraktor nyo? Walang torch? Ganda pati mga Laser size mga toy. Pero meron, tinago lang. Yan si Kuya. Pinalabas. Yung palang gusto niya na pinalabas kasi pag ilabas mo doon kahit anong gamit. Kasi tatlo ang Yung sa daanan mo. Sa kabila boss wala, sa bottom. Yung mga PVC
Doon? Pinalubot. Hindi na yun. Maganda rin doon yung may butong. Pag dip. Tanggal muna sapatos. Gana nasing hap. Oo. Dadalag siya pa. Baka mamaya siguro bitingwit. Pag nadalag lang talaga ano mo, bossing? Meron na naman mga tayo. Saan, bossing? Ayun, meron naman. Grabe oh. Saan, bossing? Oh, meron doon po yun. Doon sa may ano yan. Yung construction site sa ano. Lang dyan, oh. Sa may Petron po. Yung mga tayo. Grabe huli dito mga Kahit tayo. maglakad ka lang dyan, babaw lang yan. Hanggang dito na lang. May bang na lang ano. Oo. Kasi mababaw naman na yung tubig. Grabe mga tayo. Ito lang talaga. Sabi ni Kuya, ito lang daw kilala ng tilapia. Parehas lang naman si top niya. Ito kuya, parehas lang naman yan kuya. Oh. Oh. Madalas yung kibitin yung isa na yun. Pagpalitin nyo kaya. Naman, ayo, yun na naman oh. Oh, yun na naman oh. Oo mga tayo. Grabe, unli strike tayo ngayon. Parehong size, oh. Para pareho. Nagsama yan. Naku po. Ilagay natin mga tayo. Pag nakita pa naman ng mga naglalambat dito na panay ka hila, Oh, inilalambat ko eh. lalambat din na naman mga pusit. Yan mga tay, nagpatunay na sila sa sinasabi ko sa inyo mga tay. Akala nyo nagbibiro lang ako mga tay. Ganon sila dito mga tay. Kabait. Yung mga naglalambat. Kahit nandiyan ka, lalambatin nila yung sa gilid. A few moments later. Kabiwas mga tay, pasupport naman mga tay. Tropa natin yan. Thank you. Yan. Patay naman yung uli ko. Grabe. O yun na naman. Oy! Ay, gagi nakawala. Bakit? Sayang. Ano ba yan? Nakawala. Tignan mo natin uli niya ito. Ang dami ko na uli. Siguro 6 o 5. Bilis ah. Marathon lang eh. Oh, Good size na naman mga nakagagi. saglit lang. Sayang mali, nakawala ulit. Pag umuga dito mga tayo, doon tayo sa kabila. Para makita nyo rin yung kibitan doon sa may ano, pang-butong. Yung mga mahilig mag-butong ba, yung sit out. Doon tayo sa kabila. Kaya biwas mga tayo dyan. Oh, ayun na eh. Ayun. Ayun sa wakas. Wow, good size na naman na Yan, tayo. Galing. Oh. Sa Kabiwas. atin ito. Okay na na. Dahil kanina, puro nakakawala. Kasi yung kumakagat niya ng huli. Pero ito sa akin. Kapain tayo. Sabi, update tayo sa huli natin. Pre, ganda mga to eh. Kaaga pa. Masyado. Dahil di natin 7 a.m. pala mga kapiya. 7 AM pa lang. Grabe. Nakalamtraso na. 6 balls. Ay, Kachoy, samantin na ngayon na. Nawala na. Ay, biwas mo na. Wala. Nawala. Ayan, Tingnan nga, ayan. ayun o. Oh, Ayan naman. Naku, napakang yung reel ko. Buti hindi Gagi, basag. buti dito putol. Yun mga Uy, to. dali na naman. Sa atin na. Kanina nga eh. Nagsisitap ako, nangangatog na ako. Ganun ako magdaan na rawin ko eh. Ilang kilo ko na niya. Huli ka na talaga dumating. Ayan. Yan si Anglers. Wala eh, nabasa ko yung text mo, alas 7 na. Kachoy Roderick. Shout out sa mga NC Anglers. Yun. Sa lahat ng kachoy dyan. Thank you, thank you. O yung nga pala, yung mga solid kachoy natin. Tara na. At sa mga ano natin, mga NC Anglers group. O dito yung spot natin. Naikutan na nila. Ano natin si Kachoy. Ayun. Ayan si Aris. Yan, mega love shoutout sa iyo Kachoy. Si Aris. Si Aris ng Kainta. Si Kachoy Joy ng taga Anunas, Barangay Anunas, Quezon City. Oh. Kasama niya si ano, yung kanyang kabiyak. Ayan si Kachoy Gerald, yung kabiyak niya. Ay, malaki boy! Malaki boy! Ay, laki pulahan. Oh. Eh, tilapia, 5 finger. Bro. Dadali. Mga toy, malilipat kami doon mga toy. Pa-experience natin sila doon sa may bottom. So di sila pinalad dito. Ako lang, tsaka si Kabiwas yung pinalad. Sorry mga kachoy. Si Kachoy lang Yan na kilala po. dito. gusto ko sana mga toy sila maka-experience. Kahit wala na sana ako. Kaso talaga. Kung maibabalik ko lang sana tapos kumagat sa kanila, gawin ko eh. Kaso pag kahit pinakawalan to eh, wala rin. Mas lalong tatakbo kong dali natin sila doon. Kabila.
A few moments later. Pangatlo. Yan ang mga toy. Yan. Meron? Ayun, laki nga oh. Walang uso. Ay baka nananaginip ka pa ah. Nakadali ka na naman. Kahit sa lab, swerte. Oh, grabe. Sana all. Bigyan mo naman si Giron. Shoutout nga pala kay ano, Talimpits. Nadamay ka tuloy dito Kachoy. Huli ka balbon! Yay! Yan oh, tingnan mo, yung ulo. Yay! Kala mo kabiwas, ikaw lang ha. Yan, oh. Ang laki niyan oh. 6 fingers. Pag hiniwa. Okay na yung mga tayo. 3 fingers mga tayo. Sayang. Pwede to, pwede. Grabe. Yan, plapla ka to. Oh, grabe oy. Ay, grabe. Yung mas malaki masyado yan. Ang laki. Grabe, congrats, congrats. Ayan, nakakuha si Kitoy oh. Si Master. Maganda na, 3.5. Itong malutong na yun. Isang malutong na yan. Yan, ayos. Grabing huli ni Kabiwas mga toy. Oh. Ang lalapad. Pulahan din. Oh. Pangilan na ito Katoy? 6 na. 6? 7? Bumawi ka dito sa may ano, bottom ano, sit up. Nakawalo na. Oh, galing. Dito lang yan mga Katoy. Oh. Uwi na kayo Katoy? Okay. Si Katoy. Oh. Shoutout Katoy. Shout out. Kaya na. Ayin. Ayan. Si Katoy yan eh. Haris. Magkakatsin ko tayo. Yan oh. Ayos yan mga Toy. Papatikimin natin sila ng ano, pulahan. Picture natin. Yan, yan. Dito kaya sa... Sarap to no. Sige pre. Dito. Sarap yan mga Toy. Katoy Jaren. Anong sino yung shoutout mo? Katoy Jaren. Jaren. Wala. Lang yan. Shout out doon sa mga nag-aabang sa akin, yung naghahanap. Walang- Dito lang ako, namimiwas. Sarap yan kasi ano, sariwang sariwang. Mukbang kami. Yan, si yung hippie namin. Oh. Siya yung ulit eh. Pasimuno. Pasi mo. Bibi love mo, Katoy, nakatulog na. Shoutout mo, panggisingin mo na. Gabi na. Ayan mga Katoy, ano, inabot kami ng ulan. Wala yung ating Hey, Katoy, ah. Mas materyales sa kanya naman. Ayan, mga ano natin to. Kabiwas TV, oh. Uy, ano yan? Hindi lang makadito. Juice. Oh, yan, juice. Shoutout nga pala sa ano, kay Talimpits. Kaya Katoy, abangan mo kami dyan. Itong grupo na to. Yung bandang mahirap Oh. at may mayaman. Yung- At Oh. si bandang mayaman, kitib-kitib lang, kala may nagtitinidor. Meron pa palang ganyan? Oo, pero pag mais ng mahirap, yun ay kinakamay, tinatayo yung Ibig, akala ko yung sa tao lang yung may mahirap, mayaman. Hindi, sa lahat ng bagay may mahirap at may mayaman. Oh, kalupit. Galing pala. Ano masasabi mo yan, boy? Ko nang pinag-isipan eh. Ha? Meron pala yun? Floater, Oh. tilang para bang Napakahina nga. Ayan yung ano. Gil, sabi ko kasi mahuli. Huli. Samantalang yung iba Nakakita pala yan. Oh. lubog na lubog na. Yun ang, Angat mo, wala. ano, si bandang matakaw. Yun yung mga sinasabi si bandang mahirap. Gutom na gutom mo na po. Kahit ganito alin, kaya patumbayin yung Akala ko lang, bossing, yung ano, yung sa malaman yung ano, pag mayaman sa pamaypay. ganun daw. Oh. Mahina. Oh. Pag mahirap. Pinaspasan. Oh, di ba mga Katoy? Oh? Wala eh. Nagkatawa na lang mga Katoy. Ang dami naligo doon. Oh. Mga Katoy, pasensya na po. Iba na dali namin dito. Ibang pulaan mga Katoy. Ibang pulaan. Pulang-pula. Pulang-pula na. Katoy, bali umulan kasi kanina. Basa kami. So napagkasunduan ng grupo. Alam na. Katoy Darren. Yan. Shoutout sa kapitbahay ko kung tismosa. Ay, Diyos. Patay tayo dyan. Okay lang ba yun? Bago ka na. Ayun, si... Mamiwas ka na lang. Si bossing. Oh, yan, boss. Ano, sa... Shoutout sa asawa ko ayaw sumama, takot mangitim. Artista na kami, hindi kayo sumama. Di sana, basa rin sana sila, no, bossing? Si Nonoy. Shoutout sa lahat ng viewers. Shoutout sa Insay Anglers.
Ayan. Nadali yung pulaan ni Kabiwas mga katoy. Nahuli, yan. Ay. Niluto na natin. Pasensya nyo na yung ano, kung sino man yung nadala ng pulaan ni Kabiwas. Uli pula. Ayan nga, barako yan. Umulan kasi, kung di sana umulan, di na sana nag-harvest pa tayo dito. Oo, dapat dito maagang-maaga talaga. Kaya kanina inagaan natin. So ngayon, alam na, nagkaroon na ng ano, ito na. Nagkape, mula. Ito na. Huli. Oh, huli. Oh, naki-birthday pa kami din sa part. Oh, wag ka na makipaglamba na dyan kasi Joy ha. Joy Darren, oh. Kachoy Mark. Ayan. Gerald. Kachoy di Gerald. Ah, siyempre yan, oh. Kachoy Biwas. Yun, maraming salamat mga katoy. Tara na. Batsi na tayo. Thank you sa inyo mga katoy. Mga sulit kachoy natin yan. Mga taga Nonas, Quezon City. Sa mga tropa natin. Sa huli ko nga pala na ibigay natin kay ano, yung huli ko yung kay Kachoy Aris kanina. Yung huli ko. Kaya na-share natin kay Kachoy Aris. Yun, shout out Kachoy Aris. Yan, thank you po. Share. Kasi isa pala siyang ano, yung HR. Yun, sana all. Yan, Kabiwas TV, passport naman po. Mga natin, mga supporter natin na ano, mga taga ano na Quezon City. Ay, Gerald Bison ng warehouse. So yun mga kasi, bali yan na nga, nangyari sa atin kanina. Bali inabot tayo ng ulan. Yun. Grabe nga, nagbanding-banding na lang kami kanina. Yan, mga kasama natin, mga taga ano, nas anglers nga, mga kasi natin. So, thank you mga toy. Yan, ingat. Sabay-sabay na tayo.